Good afternoon, Merienda, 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 Merienda. Merendal na po, merendal na, merendal, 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 merendal. Good afternoon, Pilipinas! Mga Bicolano, saan man na partikan mundo. Welcome po sa tuyang programang Pinky on Mo Baby. Hanggang po kitang alas 4 in hapon. Magsarabay-sabay lamang kitang mag-irestorya, mapadapit po sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Para po sa mga numero na pwede nindong i-text nyo na pagkahapon. Mag-text po sa 0969-088-5548, 0966-203-0034, 0969-203, 0969-088-5548, and 0966-203-0034. Hi! Ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Hanggang po kitang alas 4 in hapon. Magsarabay-sabay lamang kitang mag-irestorya, mapadapit sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Good afternoon, Jennifer. Good afternoon, VP. Good afternoon sa tuyang mga paraan tabay. Good afternoon. Kumusta ang hapon ta? Ngunyan po na nasa social media kami Oh, really? designation. Oh. Edit, mga edit po ng mga videos. Nangudto ka na? Iyo po, VP. Namerendal ka na? Yun lang, dai pa na kami rindal. Ay may bahala ka dyan. Ikaw dyan kitawang bahala. Yo. Ibig tugod ang pamerendal sa endo. Ay, very good Saan po. magasto pati? Sino po yan, VP? Sa kampang mo ka sa bago, saan magasto eh? Ay, ngaranan po natin, VP, para sa air, hindi maano. Karawakan sana. O di, kumusta ang hapon ta? Okay lang po. Yes. Nakatambay sa newsroom. Oh, really? Kumusta ang experience ta? Kanina pong aga, nag-field report. Tapos, parang na-redeem ang aking confidence dahil sa report na iyon. Oh, really? Yes. How's that happen? Because I felt like you felt na-achieve ko yung ano yun? Expectations from everybody. Wow! You expect something, ha? Yes po. Yeah, so meaning parang make yourself ready for anything. Oh, Di ba? yes po. Yeah, something like that. Di ba? Dapat handa tayo sa lahat ng bagay, di ba? Oh, dapat, di ba? Ano ang realization mo after long weeks, di ba? Anong realization 3 weeks mo? na po ba? 3 weeks na, di ba? 3 weeks Anong na kaming- realization mo? I realize po na uni ang tunay na mundo, realidad ka na Totoo. mundo na Totoo. garo mga fast forward ang nangyayari. Oh. Igwang bareta na ngunyan pa sa pigalabas Yeah. tapos mga ilang segundo may update na ngun. Kaya kaipuhan diba? Aro kang kakaskas ang pangyari sa satuya na palibot, di ba? Kaya makaskas man na dapat i-define mo ni sa mga Nga tataramon. Iyo. Ara mo daw ang gustong Sa satuyang tataramon, tumok. How do you pronounce that sa Libon? Tumok. T-U-M-O-K. Tumok. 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 Po. Oh, di ba? Sa Kamalig, tumok. Tumok. Sa Sorsogon, tumok yan. So, tumok. Tumok. Pag sinabing Yung tumok, anong gusto kulay sabihin? sa buhok. Tumok. Sa Libon, anong gusto sabihin ng tumok? Ayun po, pang kulay sa buhok. Mga Tumok. Tumok. I see. Magpatumok daw nga ako. Magano? Magpatumok daw nga ako. Grabe na ang uban ko. Mga ganyan Ayan. po. So black, so white hair, gusto sabihin na itom, gibo Ayun na po. itom. Di ba ang tumok mo niyan may yellow, may Ma-ash gray, may ano ito? May blonde, Opo. may si Mrs. Nahiling ko may red something. Ano po geto? Parang ano yun, So, cherry nagpula- red. Nagpula-pula ang buhok, baga kikolor. Ano nga sa buhok ito? Po. Ano nga sa buhok itong kikolor sa buhok? Para feel pretty and Really? young. Really? Oh, mas gusto ko ang buhok na normal sa ng kolor. Mga Pero kung brunette tinumok mo, lang. yan, good siya sa mga tao na may gray hair, di ba? Opo. May white hair. So sabihin, pag tinumok mo, ano sa English yan? Dye. Hair color. Tabi, to soak something.
Ang Pero, pero ang gusto sabihin talaga kaan, ang tumok is gusto mong koloron ang buhok. Ayan, di ba? magpatong magkata gusto mong Maging bumalik sa dati ang kolor. Iyo po. Ayan, tumok. Ayan. Tumok. Okay. Ano pang ibang term na dapat? Ano pang ibang term? Aside from tumok, ano ibang term na pwede? aside sa Ngunyan bagang gusto, nagpakolor, di ba? Opo. Ano nga po gan? Highlights? Nagpa-highlights? Opo, may mga highlights na piga-upload Oo, pag nagpasalon si Sir ka. Dilima baga, may white, Highlights. may naman. highlights din, di ba? Oo. Blonde po yun. Ah? Blonde naman. Blonde highlights. Okay. So, di ba, ang mga uso kang teenager mo niya, nagpapa-highlights? So, iba naman, full color po. Highlights, Oo. full color. Oo. Arog ka ano mga... Yeah. Kumusta ang gasto kang magpatumok? Pero Eh, pareho ang kun- tumok sa highlights? Pareho? Diba? Daiman po, mas expensive ang highlights kesa sa tumok. Nata. Siguro po, so pag isa section by section yan na sa hair mo po. Okay. Tapos may mga i-bleach. Ara mo po, VP, yung, Alin? yung bleach. Bleach. Pag-bleach ng hair, parang pag big-bleach mo siya, para na siyang blondina ka na. Tapos madali na lang Oh. kapitan ng mga different colors na gusto mo. Ayo. Kaya before Bleach, ka Alam kong magtumok, bleach. kaya paano na yung mag-bleach? Alam kong bleach. So, itong sumay... So, puti baga. Ngayon, gibon mong kolor to. Sunrock. Clorox mo ata yun. Bleach. Sino sabihin, di ba? Ko sabihin, may mga words na parareho ang meaning, different in pronunciation. Di Iyo ba? po. So, tumok. Okay, another one. Ito, kanugon. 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 I-sentence mo daw po, VP. Ay, nata ako masintend. Dahil ko. Dahil ko na. Ora ko na. Kanugon. Di ba? Kanugon. Kanugon ngayon ang babayeng yan. Magayunon? Magayunon, namuya ngayon duman sa lalaking makanuso. Ay, sorry. Kanugon. Gusto mo, kanugon, namuya, di ba? Eh, kanugon ngayon sa pagkaunaula. Naula, di ba? Nasayang. Nasayang. Kanugon. Nadago mo na ang word na. Sa libon ano yan? Sayang. Sayang. Opo, Oh, wala di ba? man siyang... Kanugon. O sige daw. Sain po ang kanugon. Sabi kang kanugon, a waste. Nasayang, di ba? I-shame. A shame. Kanugon, the paper is going to waste. Nasayang sa papel. Di ba? Sinayang sa papel. Sinayang sa papel. Kaya ay mga words na nga, kanugon. Dahil man napakinabangan ta, sayang. Sayang. Yan, okay. Ito, another word. Kinky. Sa hair din yan, VP. Kinky. Kinky. Parang, Ano? ano yan? Kunyari, reband ka po. Opo. Tapos parang ang hair mo, parang imbes ma-stretch pababa, para siyang nagtaraas. Tapos matatagas na siya, ang strand ng hair mo, matatagas na sinda. Pag ano ko, yan subukan mga aitas, kinky. Di ko lang po ano ang... So mga Natural curls po kaya siya. Superinuhon baga ang buhok, di ba? So mga superinuhon. Frizzy, parang frizzy, dry. Kurungo na pino. Nakailing ka na kurong? Iyo po. Nakailing ka ng kurong na buhok? Yes po. Ako Same. actually, ganun yung hair ko before. Pero Mm. ano po ako, VP. Nagpa-straight ka? Yes. Yan. Para hindi maging kinky. Ganun palang kinky on mo, baby. Kinky on mo, baby. Kinky, meaning, aramang, iyan, as far as hair Is is concerned. concerned. Pero ang sabi kang kinky, lamp. Lamp? Kerosene lamp. Dahil mo itong ilaw na may taklob na Opo. sadit. Tapos may Parang gasera. pigbibiri kandig di sa gilid. Yes po. Tapos pigsasabritan sa luho para maglaad. Apon ka to, kinky? Akala ko po sa hair. Pwede. Kasi kinky ang hair. Pero ang spelling ka ito, Okay. Kinky. Kinky. Ito, hair ito. Ini, lamp, ilaw, kerosene, lamp. Kerosene lamp. Oh, di ba? In short, di ba may kinky. pagkakaiba? Ha? Di ba may pagkakaiba? Parehas na word, different ang meaning. Yeah, gusto sabihin ka. Iyan ang mga pagkakaiba. Kamong mga aki pa, di man doon na experience ng kinky, awak ay ining kan,
kerosene lamp. Sa amin po, opo. Igwanikan si Papa na kinky. Pero di ko aram po na yun ang apod duman sa lamp na yun. Aram ko lang, gasera, ganyan. Gasera, iba. Ang gasera, so, open. Ang kinky, may palibot na glass. Glass. Ang gasera, iba. So, nagluluwas ang ilaw Opo. dyan. Tapos, pagkaaga, sudungo mo, kuuton mo, May uring. may ore. Igawa ka ng bigote. Instant. Diba? Sige, thank you, Tabi. Miss Jennifer. Jennifer. Mga- Lingon ko ang pangalan mo. Jennifer. Mga tataramon. Ang pangalan mo, ha? Ara mo daw ang gustong sabihon. Nagakot ka ki mga words of the day, of the day. Opo. Ano yun, VP? Tulmok. Tumok. Tumok. Kinky. Kinky, ano ba? Ano, dalawa. Kanugon. Kanugon. Sa Amerikano, kanugon. Kanagon. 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 Ang mga Amerikano, kanugon. Okay. Okay? Okay po. Sige. I-search ko Alright. kayo na yan sa Google. Yeah, i-search mo. Mga tataramon. Oras natin, Miss Jennifer. Oras ng pagkahapon, 21 minutos makalipas ang alas 3 nin hapon. Alright, thank you, Miss Jennifer Thank you po. Benson. Sarap po sa mga Yun mo, entertainment. ba- Diba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Angel, good afternoon, Angel. Go ahead. Sarawayo na Jasmine ini. Ikaw ang promotor ka ini. Angel. Hi, Angel. Angel. Hello? Go ahead, Angel. Go, please. Yes, good afternoon. Go ahead. Angel. Angel. Saan si Angel? Naputol? Sige na, pakitry daw tabi girara yan, no? Hindi na, Hello, Angel. Good afternoon. Go ahead. Yes, good afternoon, Yeah. VP Henry. Good afternoon sa tuyong mga paraan tabay. Nasugo ako ni Chief Reporter Jimmy Nasalita dahil ako ang may person information kay ni VP Henry hali sa Criminal Investigation Detection Group, Bicol. Ipig forward ni VP Henry ni Regional Chief Police Colonel Oscar Regala, manungod ini VP Henry sa 4 na personang naarestar dyan sa Purok Doscan, Barangay Maipon na Ginubatan, Albay, dahilan VP Henry sa pagbayular sa Batas Pambansa bilang 33 as amended by Presidential Decree 1865 o ini VP Henry manungod sa hoarding, overpricing, adulteration as in under-delivery o underfilling as in illegal shading. Go ahead. Go ahead. Manungod ini VP Henry sa under-delivering at the same time under-filling at in illegal shading kan mga produktong petrolyo na dakop ini VP Henry dyan sa may parte kan Barangay Maipon na Ginubatan, Albay. Ang kandidat VP Henry kan kabilugan na konfiskar duman sa 4 na personang mga dadakop iyo ang kantidad 2.3 million pesos na man iba-ibang klase ni na produktong petrolyo tabi VP Henry. Ang detalyes kayan VP Henry pasisiring Nako. duman si Chief Reporter Sir Jimmy Nasalita sa ginubatan na MPS bilang saruman ini sa kaibahan duman sa mga nag-ooperar. Aha. Pero ang lead unit kay ni VP Henry iyo ang Criminal Investigation Detection Group Albay Provincial Field Unit. Kasi ng informasyon VP Henry hali sa Regional Chief ka na CIDG Bicol Police Colonel Oscar Rebaya. Okay. Oscar Regala. Yeah. Okay. Angel. VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon, ang tabayan tagtaod, ang mga follow-up ni Chief Jimmy, manungod dyan sa mga persona na imbel to VP Henry sa pagpabakal, illegal na pagpabakal ng mga produktong petrolyo, digdi sa tuyang kapalibutan. Enzo Mostaza, DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Pinky on mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alas 3:26, follow-up report. Mga tugang si Chief Reporter Jimmy Nasalita, nasa Linyaman. Aramon tanaw ang nangyari dyan sa may partikan Barangay Maipon area sa Ginubatan. May kinaraman po sa pagkakadakop ka nagkaperado na persona na embelto sa mga pagtransportar ng illegal na produktong petrolyo. Jim, Jim. Good afternoon. Yes, BP. Actually, kasubago pa coordination na pinagigibo mi
ni Angel matapos na masagap niya ng informasyon. Ngunyan, nasa pag-conducer kita ni na follow-up and initially, iguanin na informasyon na tugma dyan sa pinagsasabi ni Angel, di ginakuha niya to sa Ginobatan PNP, pero bako ang Ginobatan Police and Lead Agency sa operasyon kundi ang CIDG. Ang opisina kan CIDG probinsya digdi sa syudad kan Ligao and habang kita nagpo-proceed duman sa Sendang headquarter, pinagkukontak niya to ang sa Sendang Pamayo si Sir Joseph Maribay. Dahil nakukontak ko bibi, nagkaring lang posible may kasiributan sinda sa mga oras na ini with regards dyan sa initial na binaluas na informasyon ni Angel na nasagap dyan sa regional office kan na CIDG. So abangan bibi ta ma-proceed kita naman sa headquarter kan na CIDG para mabilog niya to. Although iguananin mga mga informasyon na nakuha si Angel kay punta lang ti pag-corroborar o double check manungod sa informasyon na initabi. Jimmy, tama ba? Initial hindi kung petroleum products ini tamas pagano ga Angel? Oo. Yeah, di nasa tangke ni? Nasa tangke, nasa kwan ni, nasa tangke ni, nasa truck ni? An informasyon as in hiling sa ko ni Angel na mga kuan, mga litrato. Pa diyan yaong igwa dyan kay sa nasabing lugar nin kumbaga gariso gasolina na yaon digdi sa mga gilid highway biti. Yan dahil masabutan kung ano ang pinaka baka may mga proseso na naagihan ka nito. Kasabay sa DOE. May information kitang kasabay sa DOE. Iko na Jimmy, nagwa ko na may sinan sa ko sa Angel. Yun na yan. Bako so imahinasyon na nangyayaan turuta mga galon-galon ko na. Nasa bariles, dara ko lang bariles. Buda, I mean may pigi-check sa sarong gas station. Parang araw ka na gasoline station kundi dahil sabot kung ano ang pinaka kuang kaning violasyon. Tapos hindi nakakaisi ka ini. So nag-operate ang pagkaisi ko kasabay so may parte ni kan operation Ulia. An operation Ulia, flagship operation ini against illegal fuel trade. Yan na di pa pa-define na lang yata kung ano ang... Yung mananggata, gano'n may din naman na sarong gas station, di ba? Yaw ni na-imagine ko na ini BP, iguang kuwan dyan, sa gilid tinampo ini. Iyo, nakuha ko nakuha ko mananggat. Ngunyan, mabalik na lang ako, kung illegal... mga follow-up kini. Yes. Pasiring kita duman sa CIDG headquarter. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Oras natin alas 3:30 na, mga liver lovers. Kumusta po ang lifestyle natin? Party on, atay later. Nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right. Liver Aid Pro, hindi lang supplement. Ito ay supplement o Silimarin Plus multivitamins. May mabisang Silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayong may dagdag na vitamins B1, B6, B9, B12 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang Liver Aid Pro. Ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng Liver Aid o ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription, proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Ang kailangan natin para sa malusog na atay, mag-liver up na. Liver Aid Pro
Available po yan sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alas 3:31 oras po sa Pilipinas. Ayun no, si Jopay na nakabisikleta lang dati, may motorsiklo na ngayon. Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suwabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI, ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo.
Drink responsibly. Ang Zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, palaisdaan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang Zeolite ay may kakayahang i-absorb ang mga harmful chemicals sa tubig at lupa, kaya malaking tulong din ito sa kalikasan. May Zeolite Cat Litter din para sa mga pusa, available sa Hobama Enterprises, Malilipot, Albay. Color text Mr. Hobile at 0915-220-9247. Zeolite. Choose right. Use Zeolite. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasunod. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Dai pagpabayaan na dai napalsok ang baga sa itinapok na sigarilyo. Inadahilan sa pupwedeng pagikanan taininin kasulo. Haliun man ang mga natambak na alang na dahon sa mga gutters o agihanin tubig sa bubong kanharong. Siguraduho na malinig ang mga ini sa mga bagay-bagay na pupwedeng pagpuunanin kasulo. Ang fire prevention tips hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Ravvax Anti-Rabies Center, Picolandia Pickleball Court, Daraga, Mayon Treats Food Products Pasalubong Center, iSmile Dental Clinic, Dr. Rene Magallanes, City Councilor Alexander Howe, Mabel Fashion Unlimited, City Councilor Lawrence Beltran, Genecom Institute of Science and Technology, City Councilor Renato Valladolid, J2K Manpower and Allied Services, Legazpi Tire Depot, and Trading Corporation, Bridgestone, Legazpi City, Advertising and Elite Printing Press Incorporated, Twin J3 Sales and Marketing Corporation, Legazpi, The Apple Peach House, Rockport Cottage Resto Bar and Catering Services, Barangay Kapitan Ben Rosin of Taisan, Barangay Kagawad Roderick Madronio, Bong Bulawan, Darwin Guapo, Daraga Home Depot. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, D. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Discover the exciting pickleball court in Daraga, Albay. Join us for games and fun. New additional schedule starting March 2026. Open play every Saturdays 9 p.m. to 12 midnight for only 200 pesos per head. Free use of equipment. Picolandia Pickleball Court, Daraga. Inclusive and friendly environment. 1960 Regidor Street, Barangay Binitayan, Daraga, Albay. For inquiries, call or text 0993-760-4420. Hashtag Pickleball. Hashtag Albay. Hashtag Picolandia. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Oras Pilipinas, 20. Bago po mag-abot ang alas 3 na hapon, dagdaganta ang report. Hali po dyan sa lawas, may kinaraman sa pagtas pasahe. Pinuuna na daw kan Manilayan ng mga bus companies dito po sa Legazpi City. Report, hali po kay Karil Carretero. Good afternoon, Karil. Go ahead. Manahay na hapon, DP Henry. Manahay na hapon po sa satong mga karadangog.
Nawara sa pirot ko bigla. Bata. Nawara. Ay, napangyari sa maabaka. Ano, nasigyapot gayon baka nasigyapot si Karil dyan sa luwas. Sandali lang, 20 before 4 o'clock in the afternoon. Balikan ta po ang report ni Karil Carretero. Sandali lang. Mga tugang Mike, aramon ta kumpira na po niya ng presyo kan mga kambiyahe. Presyo kang produktong petrol. ang mga bus companies from Manila to Legazpi, VC o vice versa. Karil, go ahead please. Marahay na hapon, Giraray VP Henry. Marahay na hapon man po sa Giraray sa satong mga paradangon. VP Henry, ano na sanaan may uli na dilensya? Kung taga-gasolina pa sa langani, ubos na ang kwarta. Yan ang sentimento halay sa sarong driver ni SUV. VP, maski ang biyahe pa duman sa Manila, nauuyam na sa pamasahe, dit pa sa lang bus company ang naglangkaw nin pasahe. Kaiba sa mga nagtaraas ning pasahe ang Kagsawa Travel and Tours, RMB Bus, Apps to the Bus Incorporated, Superlines Transportation Co. Incorporated, as in Peña Francia Tours and Travels. Sa Peña Francia, 1,385 ang regular fare, samantalang ang Lazy Boy o Executive Luxury nasa 1,850 sana, habang sa Alps naman maabot na sa 1,300 ang regular fare, as in 1,040 ang discounted para sa executive class trip sa PTEX as in Cubao. Ang executive luxury naman nasa 1,500 regular as in 1,200 undiscounted. Sa Superlines naman po, nagtaas nin 127 kaya 980 na ang pasahe para sa air condition trip paturbina Alabang PTEX asin Cubao. Mantang day pa nagtaas nin pasahe ang mga bus company Arugan Bicol Isarog Transport System, DLTV Co., Raymond Transportation, RLLT Bus, JVH Transport, asin Philtranco. Mientras tanto, day pa man nagtataas ning pasahe ang mga SUV transport sa Ngunyan. Yan ang bareta. Karil, Yes, arog VP. kayo ni, nakuha mo so dating presyo kang pamasahe, so original price. Yes po, VP. Di ba duman sa Kagsawa, duman sa itong inot na bus company? Alin po yung mga nagtaas po, So inot na bus VP? company yung sinabi mo, Peña Francia ba yon? Peña Francia? Peña Francia. Oh, pero ang dating Sa pamasahe. Peña Francia po. Okay, pero ang dating pamasahe duman sa lowest fare ninda? Ang ano po is nasa 1,200 po ang dating niyang presyo, VP. 1,200. Sungo niyang pira na 1,000? Ang inot niya pong pamasahe, VP, nasa 1,280 po, VP. Okay. Tapos mo niyan po, 1,355 na po. Ayun. So may increase man agad kay how many pira? How much? May increase man agad kay more than... Nagtaas po ng 127 po, Iyan, VP. very good. Okay. So ibagang kay iba-ibang, di ba? Iba-ibang may Lazy Boy, etc. So halos gabos araw kan in-increase ninda, no? Opo, VP. May nag-ano po na 150, may Okay. nagtataas po ng 127. Yeah. Anong basihan kan bus company sa pag-increase ninda? Ano po, VP? Anong basihan kan mga bus company sa pag-increase ninda? Nahapot mo Ang sila. tigano po ninda is yung pagtaas po ning presyo kang petrolyo, as in yung traffic din po na nagdahilan po Yeah. kaning mga Pero paano ninda yung kinompute tabi, Karil? Ano ang basis kang computation ninda? Di ba dapat may computation yan from Legazpi to Manila? Paano ninda kinompute ang araw ka na increase? Nahapot mo? per kilometro po NAVP. Okay, pera na ang per kilometer. How pera ang per kilometer? Sa Ngunyan po ang increase po piso per kilometro po. Sa mga jeep, as in sa mga bus po, wala pa man pong pinaluwas na
Yeah, kung sabihin ko, itong bus na ito, igwang basis sa increase ninda. Di ba? Iba kaya ang computation sa bus kumpara sa kumpara sa jeepney, piso so in-increase ninda. Pero sa bus, iba yung kisadiring computation na effective kan March 14, kung di ako nasasala. Di ba? Yes po, VP. Okay. Sige, anyway, para sa information kan listeners nag-increase na ang halos gabos na mga bus companies na yaon dyan sa LQY Terminal sa Legazpi. No? Karil? Yes po, VP. Okay, sige. Ang good news naman sa mga UV Express dahil pang-increase until now. Yes po. Tama? Yes po, VP. Oh, nahapot mo sila kung nata dahil sila nag-increase pa? Ang SUV po, VP, dahil pa sila nag-increase wala pa pong sinabi na increase ang LTFRB ini po, mapuon pa sa March 19 po, VP. Okay, sige. Ang pigimin ko kaya tabi ka rin na SUV, UV Express yan. Ang SUV araw kan auto ko araw kan mo sa mga Montero, mga Innova, mga araw kan mga SUV yan. Pero itong UV Express, ito for hire na mga vans going to Naga and other parts of province. Yo. Okay, sige ka rin. Yan ang balay sa digdi sa luwas. Ini si Karil Caretaro, maray na hapon. Salamat Karil sa report. Ali po dyan mga tugang sa luwas, 12 minutes before 4 o'clock in the afternoon. So may increase na. Actually, effective yan kan March 14. May increase indang tinao tabi para dyan sa mga bus companies na yan. Kaya lang so iba, day pa po ninda na day pa ninda na nasasara kimaray kumpara talaga ang dapat increase. Pero effective yan kan March 14. Kaya lalo na sa mga sa mga ibang benefit, may ibang klaseng bus companies gapuan ki increase. Okay? Mientras tanto, saro daw na driver kang Legazpi pipili o nasa nang mag-anap nin alternatibong pagkakakitaan kaysa magpasahero sa atubang kan paglangkaw kan presyo nin produktong petrolyo. Ramon ta daw po ang detalye kang istorya si ibang driver gari na feel ng lugi sinda pag-abot mga tugang sa pagpasada kaya mas maray na nasa na gayon ramon ta daw po ang istorya hali po kay ano nga ang first name kay niyo? Janen. Hali po kay Janen Nieva. Hali po dyan sa luwas. Janen, good afternoon. Marhay na hapon, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay, mas pipiliun ko pa na mag-anap ng alternatibong pagkadalansyahan kaysa magpasada sa panahon mo niyan. Saro sa mga sentimento ini VP Henry, kan mga jeepney driver ruta ang bangkirohan to Legazpi. Katako din ni kan krisis na kinakaatubang niya to na may kinaaraman sa paglangkaw kan presyo kan produktong petrolyo. Dumugon ta VP Henry ang naging entrevista kan DZGB News. Ang inot ko, nasa 600, 500. Ngayon po, nasa 200 na lang. Pag minsan po nga wara, kung anong mo po kang agong po mas maray pa dang magpahingalo na santa. Kung dumanda sa arong, gawa pang mga ginibong sumaray na trabaho, kaysa digdi magpasada. Yan po ang dagdag na bareta, hali digdi sa luwas, Janen Nieva, DZGB. Janen, pwede magapot? Yes po, Mr. Henry. More or less, pero ang may na-mention sa interview kung pero ang pigikita ninda kada aldaw na sa pagpasada. Na-mention ninda. Nahapot mo? Yes po, VP Henry. Kung dati nakatipon sinda ng 600 o 500, kada pasada, ngunyan 200 o paminsan, nura sinda nakikitang kwarta. Pagpasada, VP Henry. So, paano pagkabuhay ka? Paano ang pamilya ninda kung araw ka ng kantidad na nakukuha? Iyo po nga ni Antig Agrangay, mantang ang sa niyang agong po, VP Henry, kung hindi pa po papababaod presyo kan petrolyo, sabi niya na kung pwede sa balay na sana para makatabang sa paghanap buhay. Pagod na, babayaan sa agom dahil man? Dahil man po, sir.
Okay, sige Janine. Okay na, go. Yes po, VP Henry. Yan ang dagdag na bareta, halidigdi sa luwas, Johnny Nieva, DZGB News. Thank you, Janen Nieva, sa report. Hali dyan sa luwas. Iyon mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. 10 minutos bago po mag-alas 4 ni Bapa, makalipas mga tugang kan mga patalastas. Ang ubo at hika, hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mga pasalubong bang hanap nyo? Dave problema. Sagot yan kan Mayon Treats Food Products, the home of Bicol's finest pilinat-based products. Makukuha along Diversion Road, San Francisco, Ginobatan, Albay. Mababakal digdi ang iba-ibang klaseng pasalubong. Araw kan pili pulveron, pili for the gods, pili mango for the gods, pili yema tart, pili hopia, asin sari-saring salted galletas. Apuera kaini, igwapanin manamit asin masiram na 450 degrees pizzeria. Mababakalman ang sa indang mga produkto sa indang mga outlet sa Legazpi Grand Terminal asin BIA. Basta pasalubong, hanapon Markado na Mayon Treats Food Products. For orders and inquiries, hanapon si Mr. Marlon D. o mga aking niya na sina Jazz Ariel D. as in Jemuel D. o mag-apod sa mobile number 0917-122-2895. Sign ka pa! Sa Mayon Treats na! May pasalubong na, may pahalo-halo pa! Madais halo-halo, masiram talaga! Ang ubo at hika, hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hanap mo ba kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan, magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on March 21, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. O galiing makinig sa programang CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz DZGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pang-teknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Kompleto at sigurado. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Pinky-on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Oy mga fans, pagkusog na ang radyo. Alas 3 na nun naginibuhan. Kita magpuro iristoryahan. Mas magayon kung may merindalan.
Alright, sige. Balik kita mga tugang sa programa ay alas 4 na pala. Alas 4 na. Sa dami ng kung ano nung sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nagkakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maring tumama tulad ng sakit na dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Wag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Wag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise at ngayon meron ng LiverAid Pro. You heard that right. LiverAid Pro. Ang LiverAid Pro may silimarin na may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang isang Pro. LiverAid Pro. Ang hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-Pro. Ang LiverAid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang LiverAid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hinapin mo sa LiverAid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang LiverAid Pro. Mag-liver up na. Ang LiverAid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug in leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of LiverAid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik pa ako sa aga, alas 5 sa programang Pinky on Mobe. Sampahagang Morning Hirit. Goodbye. Pinky on mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang